Bata pa, kukul. Morning, tits. Sino? Ako? Morning ko. Ay. Morning ko! Morning, tits! Kaloya, feel good morning! Let me tell you. Hey! You my little boo thing. Today is Monday, October 16, 2023 sa oras sa 7:32. Ay, kasama nyo na ang cool na angkol! Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo, pati mga babaero noon, tinuturuan niya paano maging kaloyal angkol dago! Maraming salamat at kaya naman may mga kaloyal tayo na bumibisita sa ating himpilan. Tulad ni Kaloyal Riley. Idol ako pero si tita ang bigyan ng tsokolate. Kaloyal ba yun? Ako mag-aabot daw sa'yo. Kaloyal nga. Ako magde-decide kung anong flavor. Uy, kaloyal ba yun? Siyempre, ito na, Muse ang Bacoor, cdstrikersfilbert.com. Hot na season pa, Tita Tanya, si Nita. Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Thank you, Carl! At speaking of Team Muse ng Bacoor, cdstrikersfilbert.com, congratulations to Bacoor, cdstrikersfilbert.com for winning against Iloilo sa Game 2 noong Sabado sa Zamboanga! Congratulations! Grabe! 92-52 ang score. Galit na galit ang Bacoor City Strikers. Seryoso naman lalo. Seryoso, syempre. Dapat malayong malayo. Tanang isang buwan at 10 araw ang laman. Congratulations syempre sa kay Mayor Strike B. Revilla and of course sa manager ng Bacoor City Strikers, Sir Dennis Abella and Ma'am Liza Blanca Flor. Yan, congrats po, Bacoor City Strikers. At speaking of basketball, Yes, kailan na Col. yung ano niyan, best of 3 yan eh, di ba? Game 3 so 1 versus 8. Yes. Okay. Ang Game 3 namin ay sa Sabado sa Bacoor, sa Strike Gym sa Bacoor. Libre lang po manood. Yun, anong oras? 8. 8 p.m. Dito na malalaman. Siyempre kami na yan. Kami na yung pasok sa... Ano susunod quarter? Ano ba yun? Ano na yan? Semifinals. Semifinals. Pero alam mo, Tits, Ganda eto kaya nga. ng Muse. Uy, sisingit ko. Baka yan pa maging dahilan. Ay, shoutout kay Commissioner Kenneth Doremdes at kay Senator Manny Pacquiao, yung may-ari ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Uy, grabe natin. Eto na nga, kasi Tits, isang 63 years old na Colombian judge na naging history na making kasi nga siya ang naging oldest basketball player na makapaglaro sa isang professional league. So, hindi laro-laro lang to? Hindi, liga mismo sa Colombia. 63 years old na siya. Si Octavio Carrillo. Imagine mo, criminal circuit judge ng Bogota, Ang Colombia. galing naman, nakakatuwa. Crashable yung ganyan, pag ganyang age, napaka... Galing pa. 63? Oo, diba? Crashable. Imagine Oo mo. naman. Alam mo kasi, yung, siyempre hindi lang, mas crashable, 63 nga, nagka-crash ka na. Paano pa sa 53? Di ba? Ay, tama. Saka 43 and 33. Uy, mahilig siya line of 3. Basta 3 ang puwet. Ano triumphant? Puwet na numero. Ikaw talaga. Kumakain ka ng puwet? Pagmahal. Kayo naman talaga, puwet ng manok. Pero eto na nga, Tits. So, ang sinasabi naman ng team ng Condores di Cundinamarca, although natalo sila, Tits, dahil 106-80 Yung naman ang team niya score. Natalo. Pero nakapaglaro siya 1 minute and 46 seconds. Pero hindi naman siya nakascore that time. Kasi nga 1 minute lang na yung
yung playing time Oo, niya eh. diba? Hindi siya nabigyan ng chance. Pero ang specialty ng nasabing 63-year-old ay 3-point. 3-pointer siya. 3-point specialist siya. Oo, Para mga Stephen Curry. Oo, true. Siyempre. Very pogi talaga yan pag ganyang mga role sa basketball. Ang sinabi naman, bakit ba tinanggap pa ng team na to ang matandang senior citizen na tulad ni Judge Carillo? Oo. Ang sabi naman nila, sports should encourage participation, not exclusion or division. Whatever the circumstance. Yes. Diba? Pero Palakpakan kung basta natin. sa PBA may age, di ba? Wala naman kasi Wala naman sa din. sa MPBL kasi yung mga retired PBA nandun eh. Walang Sila, age limit. oo, wala. Hanggat kaya mo pa. Like Yes. sila Mark Pingris, wala. Oo, di ba? Kaya mo True, pang maglaro. true. Parang Marky. Oo. 42 si Uncle Marky. Pero dumadakdak pa rin. True. Oo, di ba? Diba? So wala sa... Galing sa rebound dun eh, ni Uncle Marky. Wala sa ano yan. Sa age. Wala sa age. Yung may kakilala nga ako, magaling din sa rebound eh. Ang dami na nare-rebound. Sino yan? Mang Kanor? Ha? Yung basketball player? Hindi. Yung repair eh. Pero judge siya ha, in fairness ha. Talagang, sabi niya, order the court. Sabi ng judge. Sabi ng referee. Sabi niya, traveling! Sabi ng referee. Sabi ng judge. Ay nako, kinasuhan siya ng judge. ng coach. Sabi niya, uy, bantayan nyo to. Bantayan ito yung malakas sa kanila. Bantayan nyo to. Yung player? Sabi ng judge. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fan. Congratulations to Mula sa Santa Mesa, Manila. Uy! Rosette Ann Beniga. Nanalo ka ng 500 pesos! Rosette Ann Beniga, congratulations sa'yo. Dahil super fan ka, may 500 pesos ka sa Love Radio Fan Scan. Kaya sa mga hindi pa nakasali, Kaloyan. Scan mo na! Happy 40 days kay Jeff Mata Palmes. Magandang umaga kay Oliver Buro Kamet. Napakaloko mo. Peace. Mula po yan sa pinsan ko, kay Kapitan Jeffrey Campanya ng Molino for Bacoor, Cavite. Good morning sa mga papuntang flag raising ceremony ng City Government of Bacoor. Good morning, yan po. Sa lahat ng mga LGUs, no? Good morning. Papuntang flag ceremony nila. Ingat kayo. May mga walang pasok today kasi may strike eh. Ay, oo. Pero kung may pasok ka, edi pasok. Pasok ka sa puso niya. Ay, call! Oh. Hoy, nakasalamat mo sunod na tambalang. Nicole Liana! And Christopher, dito lang. Sa station number 1, 90.7 Love Radio, feel good morning! Miss